Sige. Hello. So, kailangan natin mag-prepare para sa get up sa grass cutter. So, kailangan natin ng shoes. Ito ay lumang sapat, hiking shoes, pang field work. Maong, lumang maong, shirt, maong, at sapatos. Yan, sapatos. Okay, so kailangan din natin ng eye protector. Ito yung ating gagamitin na grass cutter. At ito ang ating tagal ko nang gustong hindi na ako nakakapag-harvest dun sa mga okra kasi ang taas ng damo. Yan. Oh, ayun, sinimula na pala ng aking roommate na grass cutter. Ang mahirap dito kasi yung may uray dito. Yun ang lalaki ng uray. Ito yung uray. Yan. Grabe ang tinik niyan pag makatinik yan. Yan ang uray. Pagka nakatinik niya, sakit. Yung nakatinik sa akin, itong uray na to. Hanggang ngayon hindi ko pa natatanggal. Meron din ako ditong saluyot. Ito. Hi, saluyot. Ay ko. Aray ko, sakit. Ouch. Itong nakakatinik dito. Yan. Alam nyo to? Yan. Yung mga uray. Sakit. Ang lalaki ng tinik. Ayan, nakita nyo yung tinik. Ayan. Pakita natin yung tinik. Yun. Sakit. Punutin natin. Aray ko. Mamaya na nga. Huwag na natin punutin. Baho. Parang may napusa. Alam nyo ba na ang dahon ng uray ay pwedeng igulay. Pag natinig kayo ng uray, igulay nyo na lang. Ito yung mga umuwi kasi kami sa farm, so hindi ko na-harvestan itong sitaw.
ang na-realize ko, pagka magtatanim ka rin, since nagpakahirap na rin akong gumawa ng trellis, kapag ka magtatanim ka ng gulay, gamitan mo ng seeds na reputable na seeds. Kasi sayang lang din yung seeds kapag kapangit din pala yung magiging bunga. Sayang pinaghirapan mo pag-aayos ng ng trellis, pagkakukay, pagtatanim, tapos pag namunga, hindi naman pala ganun kaganda yung ano. So halimbawa, gamit ka ng, yung sa tito ko, ang gamit niya east west seeds na makisig variety. Maganda yung mga bunga, mahaba. Teka lang. Paano ba to? Paano ba to ikabit? Hindi mo kasi hinarvest. Di ba umuwi nga tayo ng farm? Teka, paano ba to? Maambon na. Di ba maliligo naman ako after? Kailangan mo nito kasi para mabuhat mo yung grass cutter, mabigat. I-on ko na ba bago ko i-ano? Yan, tapos ito. Kaya nga, gumulang na. So ito. Kunan na natin. Ilak mo muna. Ha? Paano? So, ilak. Start. Tapos nakaganyan. Paano? Ano ba to? Yun, ganon? Hanggat. Ang hirap kaya? Ikaw nga, sige. Na-start na. Okay. Yan. Ready na tayo. sobrang taas ng damo, naputput agad yung string, yung nylon ng kaskate. Ito pa, dami pa oh. Yun yung mga kamatis ko, hindi ko na naano oh, sayang. Kasi nga ang taas-taas ng damo, hindi ako makapag-harvest, hindi ko mapuntahan. Yan oh. Yan natin, yan oh. Sayang yung kamatis, nabulok na na kamatis, ayun. Oh. Nagkakaano siya, meron siyang peste, hindi na siya nahinog oh. Ito yung uray, ayan. Itong damo ng uray, itong damo ng uray. Ang taas na, kita nyo?
Kita niyo kung gaano kataas ang uray. O yan. Yan na yung uray. See? Ang tinik niyan. Sakit niya makatinik. O ito pa isang uray. O shoulder level. Sayang yung mga tanim kasi hindi na naano gawa ng nabisi. Hindi na naano yung mga damo. Ayan naputol. Yan, hahabaan muna natin yung nylon para makapagupit ulit kasi sa sobrang lalaki ng mga damo, mga half inch to 3/4 inch yung uray eh. Kaya napupud agad. So ito ang ating second attempt sa pag on. So ilagay muna si start. Go! Favorite ko talaga mag grass cutter kasi parang therapeutic magano. Yun bang makita mo yung mahabang damo biglang nagupit. So talaga kailangan mayroong ano ka sa mata, o tingnan nyo, tapos ganun yung ano ko. Pwede nga dito yung face shield, may face shield ako sa bahay pero hindi ko na ginamit. So ayan, kita nyo, ayan, kita nyo, medyo maliwalas na. Ito yung mga basil, mga basil to, yan, basil. Yung mga pechay wala na, inano na, nagkanda butas-butas na yung pechay. Ito mayroon pa ditong sili. Nakaplat naman. Natin, wow. Kaya lang yung mga ibang halaman tinamaan. Wala eh, hindi mo na makita kasi sobrang sukal. Ayan. Ito dapat blade ang gamit dito. Hindi to kaya nung nylon. Blade ang dapat na gamit dyan ng grass cutter. Mga pechay butas-butas kinain na. Ito basil hindi na healthy. Abayan, ito yung kamatis kakasakit yung kamatis. May insect yung kamatis, hindi na nahihinog.
Sayang. Ito sitaw. Oh. So, ang gagawin natin, magdidikit tayo ng apoy. Ayan. Ayan. Nililingas na ang ating apoy. Yun. O, diba? Kata natin sa iyo. Ah! Ano ba ito? Teka. Tapos, tingnan natin yung sinaing. Yun. Kumukulo-kulo na.